Okay guys, nandito na naman si Mr.Popo para magbigay sa inyo ng tips at kung paano kumita ng pera online. Meron tayong bagong laro dito, bagong app. Ito, na kung saan pwede tayong kumita ng pera through. Pero bago yan, pakiclick na yung subscribe button at yung notification bell para ma-update ka agad at para magawa mo agad at hindi ka maunahan. By the way, pwede kang kumita dito kahit walang invite. Madaling kumita dito, promise. Magtiwala kayo. So, let's go. Okay, simulan ba na natin? By the way, itong channel na to ay gumagawa ng tutorial videos, gaming videos, at yung mga paano kumita ng pera, ganyan. Diba? Mukhang pera. By the way, good vibes lang tayo dito sa YouTube channel na to. Kaya ulitin ko, kindly click the subscribe button and the notification bell para naman good vibes lang tayo lagi. Alright, so let's start. Ngayon, kailangan natin ay cellphone, internet, at yun lang, di ba? So, ngayon, pindutin na natin tong wait, hanap na pala tayo dito sa Play Store. Ang bobo, ba't walang lumalabas? Google! Tanga-tanga naman. Dito sa Play Store, hahanapin natin yung games free Litecoin. Yun. Tapos, install nyo lang yan. Tingnan natin yung mga ratings. Halos 5-star lahat. Siguro, nagandahan sila. Masyado na maraming kumita dito. May umama na siguro. Okay, ngayon, dito na tayo sa app. Dito sa app, i-click na lang natin to. Tapos, by the way, para hindi kayo mahirapan, maglalagay na lang ako ng link ng app na to sa description box. Okay. So ngayon, dito na tayo sa ating games. Tingnan nyo naman ano na ako dito. 0.002153 na Litecoin. Paano ba natin makukuha yan? Paano tayo magkaroon ng ganyan? Ngayon, there's two ways para makakuha na yan. Ang una ay yung gaming. Maglalaro ka lang nitong spaceship, cube jump, ball jump, cube fall, break sticks, floppy cube. I-try natin yung lahat. Tig-isang game lang. Tapos, punta na tayo sa withdrawal. At doon sa isang way para makakuha ng maraming satoshi sa Litecoin. Try na natin tong spaceship. Okay, dito sa spaceship, pinaka best score ko is 26. Medyo mahina tayo dito, kaya okay lang. Try natin. Okay, bang bang bang. Ayan, bang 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 bang. Oink, bang bang bang. Uy, nakakadami tayo. Ayan, bang bang bang. Iwasan lang natin tamaan tayo ng mga nahuhulog na e-box. Kasi pag nahulugan ka ng e-box na yan, wala na. Finish na. Finish na. Tapos sasaluhin nyo lang yung mga yellow na parang L.
Kasi yun yung magbibigay sa inyo ng points. O yun. Medyo nakakarami tayo. Ayun na. Naka 15. Aray. O ayun. Tapos na. Dito pwede nyo siyang 2 times. Pinutin nyo lang tong 2 times na to. Tapos pupunta kayo sa isang ads. Medyo mahina yung net ko kaya siguro walang mapupuntang ads sa akin. Pero natry ko na siya kanina. Nakarami na kasi akong ads. Siguro limit na din. At yun. Home na tayo. Tingnan natin yung ibang games. Fast forward na lang natin Okay, the next game is jump ball. Dito sa jump ball, kailangan mo lang ay tumalon-talon. Okay. Kasi mahirap laruin to. Hindi ako sanay laruin to, kaya medyo mahina lang ako dito. Ayan o. Sayang, hindi natin nakuha. Yan, uy. Yan pa. Yun. Sige lang, patuloy lang natin ito. Next game is cube ball. Dito sa mga magpa-fall. Hindi technique naman dito eh. Aray ko, may na talaga ako dito. Ayoko dito. So, hindi na natin tatapusin yan kasi ay wait, itong break sticks lalalaman pa natin, pero itong floppy cube para lang siyang Flappy Bird. Siguro sino ba naman dito nakalaro hindi nakalaro ng Flappy Bird? Grabe naman kayo, hindi nyo pa rin nalalaro. Dito tayo sa break sticks. Dito sa break sticks dapat di kayo tumama dyan sa mga yung parang mga ano na yan, mga sanga. Yun, ganyan lang. Speed lang. Yun. Para to sa mga pasands. Sa mga hindi pasmado. So, natitingnan mo parang madali pero ang hirap talaga niya, promise. Ayun. So, the next process para makakuha ng Litecoin ay ito. Affiliate o kaya maghanap kayo ng mag-i-invite kayo ng may maglalaro. Pero sa akin di ako nag-invite kasi kaya naman mag-isa eh. Kaya naman suluhin. So, try natin kung makakuha ba natin to. Mawi-withdraw. Let's go. A few moments later. So, okay, dito na tayo. Kung paano natin ito mawi-withdraw, click nyo lang natin itong settings na to. Tapos, withdraw.
hanap kayo na kailangan nyo meron pala kayong Litecoin wallet address. Paano ba tayo makakahanap ng Litecoin address? Paano tayo magkakaroon? Simple lang, mag-download na kayo na Coinbase. Ang Coinbase ay available din sa Play Store. Pwede nyo siyang i-download for free. At pwede kayong makakuha dyan ng kailangan natin na Litecoin address. Oh, so okay, alright mga sir. Let's go, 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 go! Dito na tayo kung paano natin ma-withdraw yung ating napag-ipunan. Medyo maliit lang, pero ilang days pa lang ako naglalaro eh. Kanina lang yata, tingnan natin. Statistics. Matches played ko lang ay 88. Tapos naglaro lang ako ng 1 hour. Siguro, hindi ko pa yata nasulit yung 1 hour kasi yung 1 hour na yun medyo na-stuck pa ako kasi hindi pa ako masyadong marunong. Siguro, tapos hindi ko pa nakuha yung tamang technique. Pero ngayon alam ko na. Kaya, magpa-farm na ako na magpa-farm pagkatapos kong i-edit tong video para marami yung makuha ko. At sana kayo din. At comment nyo lang yung referral code nyo sa baba. Tapos like itong video. Alright. So magpapatuloy na tayo. Tulad ng sabi ko, kailangan natin ay Coinbase. Mag-download lang tayo dun sa Play Store ng Coinbase at libre lang yun. Ngayon, pindutin na natin yung Coinbase. Ngayon, dito sa Coinbase, nakagawa na ako ng account. Punta tayo dito sa ating sa prices. Tapos, punta tayo sa prices. Tapos, punta tayo dito sa Litecoin. Sa Litecoin, pindutin natin itong wallet. Tapos, dito makikita nyo na nakapag-withdraw na ako doon sa laro natin kanina. Ngayon, pindutin natin tong trade. Ay, mali. Litecoin. Tapos, itong sa taas. I-copy nyo lang yan, yung referral code nyo sa yung wallet address nyo pala doon sa game. Ngayon, copy natin to. Tapos, lalagay natin dito. Okay, ngayon na nandito na tayo sa game. Pindutin lang natin yung settings gilid sa taas, tapos yung withdraw. Tapos dito, ilalagay na natin yung ating wallet address na nakuha natin sa Coinbase. So, ngayon, maghintay lang tayo ng code na ibibigay sa atin dun sa ating email para ma-withdraw na natin, makuha na natin. So, ayun. Waiting na lang tayo basta yun. Few inches later. Ayun, at paglipas ng ilang segundo, dumating na yung email na bibigay sa atin yung code at yun, ilagay na natin siya sa ating game para ma-withdraw na natin siya. Let's go. 12 seconds later. So, ayun, may dumating na email na na-receive na natin yung nakuha natin sa larong yun. At dito yun. Pasensya na kung di ko agad na upload to kasi 2 days pa bago nung na-record ko to. Ngayon ko lang natapos na edit. Sorry na kung busy at di nakapag-upload. Pero yun,
Ngayon, di ako nag-ipon ng maraming points para lang ipakita sa inyo na maraming ma-withdraw dito. Nareviewed ko agad baka download ko nung game para sabay-sabay tayong makapag-farm. At hindi ko unahin sarili ko na ako muna yung makarami ng farm bago ko i-upload. So, yun. Maraming salamat sa inyo at sana nag-enjoy kayo dito sa video natin ngayon. At may natutunan kayo. So, sa susunod na video ulit. Paalam mga papi. Goodbye! Sabi mo, tulog na ako.